Hello everyone! And for today's video ay isishare ko sa inyo kung paano magkaroon ng mabilis at mahimbing na pagtulog. Ilang oras ba ang dapat nating maitulog kada gabi? Kailangan natin ng 7 to 8 hours a night na tulog para ma-maintain natin yung ating immune system and ma-retain natin yung ating memories. Kailangan din natin ng sapat na tulog para kinabukasan meron tayong sapat na lakas sa ating mga gagawin. And for me, personally, nahirapan akong magawa yung 7 to 8 hours a night. Naabot ako noon ng 3 a.m. to 5 a.m. Hindi pa rin ako nakakatulog. Inikot-ikot ko na yung kama ko pero hindi pa rin ako makatulog. So ang hirap kasi kinapukasan pagkagising mo, ang sakit ng ulo mo. Tapos pag sumakit yung ulo mo, magiging magagalitin ka. Magiging mainitin yung ulo mo. So masisira yung buong araw mo. So kailangan natin ng sapat na tulog. Ito yung mga tips na isishare ko sa inyo. First, ay ang chamomile tea. Ito yung tinitake ko paggabi. Ayan. So, itong chamomile tea, nagustuhan ko siya kasi bukod sa hindi siya ganong kapait, unlike nung ibang tea, dahil saktong-sakto lang yung lasa niya. Sobrang relaxing niya. And tinitake ko to before ako matulog, like mga 30 minutes. Sobrang effective nito para sa akin. And ito, nabili ko to sa supermarket. So, punta lang kayo sa supermarket and I know na makakakita kayo don. Next tip naman is kailangan nasa presko tayong lugar. Kailangan dun sa hindi mainit. Kung wala tayong aircon or kung yung electric fan natin is mahina, hanap lang tayo ng lugar. Yung iba sa sahig pa sila natutulog kasi mas malamig yung sahig, naglalatag lang sila. Naglalatag lang sila doon and okay na. So, hanap lang tayo ng malamig na tutulugan natin or magsuot tayo ng mga preskong damit. And next step naman is kailangan hindi maliwanag yung ating tutulugan. Ako, ako, pag natutulog ako, sarado talaga lahat. Well, ayaw ko nang meron akong nakikita kahit anong liwanag. Kasi pag nakakita ako ng liwanag, parang feeling ko ang aga pa. So, sinasarado ko talaga lahat. Pero depende, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo. Kung gusto nyo naman na meron konting liwanag, maglagay kayo ng lamp sa tabi nyo, yung hindi masyadong kaliwanagan, yung parang dim light lang. Ayun, makakatulong to sa inyo para mas makatulog tayo ng mabilis. And ito, itong next tip naman, ay share ko sa inyo, sobrang, sobrang effective talaga sa akin. Bago ako matulog, mag-search ako sa YouTube mga relaxing music or Christian music or yung madalas kong pinapakinggan ay uh, yung sounds of raining. Yun yung tinatype ko. Kasi pag ako, nakakarinig ako ng um, umuulan, natunog, parang pakiramdam ko ang lamig-lamig. Parang pakiramdam ko ang sarap-sarap matulog, ang sarap magbalot sa kama. So, kaya ayun yung aking pinapakinggan. Before ako matulog, piniplay ko to. Tapos habang natulog ako, nagpiplay lang siya. Then, kailangan bago tayo matulog, iwasan natin na ma-stress. Iwasan natin na mag-isip ng mga problema or yung mga bagay na makakapagpabigat sa atin. Kasi Minsan, kaya tayo nahihirapan matulog kasi kung ano-anong iniisip natin. And for the last tip, and the best tip na may share ko sa inyo, ay kailangan tayo ay nananalangin bago matulog. Kailangan nating mag-pray. Ipag-pray natin kay Lord yung mga stressful things na naranasan natin throughout the day. Yung mga problema na iniisip natin, yung mga bagay na nagpapagulo sa isipan natin bago tayo matulog. Ipag-pray natin yun kay Lord at yung prayer ay nakakatulong siya para magkaroon tayo ng kapayapaan. Hindi lamang sa isip, kundi sa ating mga puso. And ito yung mga tips na may isishare ko sa inyo na sobrang naging effective sa akin and i hope na makatulong itong mga tips ko sa inyo and have a great sleep mamaya pag matutulog kayo and god bless as well